Okay. Magandang linggo sa ating lahat. Happy Easter po sa inyong lahat. Medyo maingay po. So, Happy Easter po sa ating lahat. So, sana po ay nasa mabuting po kayong kalagayan. So, ngayon, tignan natin ating lechon. Ang lechon natin nung kaninang umaga. Ang lechon natin kaninang umaga, Easter Sunday, tatlo. From preparation ng Saturday, preparation ng Friday, Saturday, hanggang sa Sunday preparation. Okay? So ngayon mag-relax lang tayo dito sa gym. Relax muna. Loco Pinoy, lechonero. Okay. Itong ating lechon for tomorrow. So tatlo yan. Yan, maaga ang gising natin. Ito pa yung isa. Laki-laki. 60 pounds. Sabi mo na. Mahaba. Tapos ito. Nasa 40. Pero malaki siya, oh. Mga nakuha ko. Okay, so advance lang natin yung mga order natin. Kasi sa ating supplier ay ubos na. May mga isa lang akong nakuha. Yung malaki. Ito. So, most na nakukuha ko na lechon sa Katayan na yan. So, Katayan medyo matrabaho. Kailangan kong pick upin. Kasi pakatay mo, pag pinakatay mo, siyempre magbabayad ka pa doon. Mag-aantay ka at least 3 hours. So, yan. Ang ating Sunday lechon for tomorrow. Tatlo. Ready ko na. Pagod na. At kukumutan na natin ang ating mga lechon. Para bukas maaga ang gising. Okay? Para matanggal yung mga moist. Meron pang moist dyan na natira. Kailangan kumutan natin. Yan. Kumot. Ayan. So, isang malinis na kumot. Tapos ito pa. Andito na pala kami sa bahay. Sa aming lumang bahay. At kailangan ng lumipat. Medyo makalat. Walang tulugan. So, kumutan natin ang ating lechon. Para matanggal yung ayan yung kailangan kumutan. So isa pang kumot. Yan, meron ng timpla yan. Para pumasok yung timplada natin. Maaga ang gising. 4 o'clock ng madaling araw. So kinukumutan natin para yung excess na water ma-absorb pa. So yan na po ang ating lechonero ng California. Matulog na kayo. Kita na lang tayo bukas ng 4 a.m. Babush! Ilocos Pinoy! Ito na ang ating lechon for this Sunday. Happy Easter po sa lahat ng mga lechonero. Okay, ito yung ating mahaba. Ito yung patapos na. Dalawang lechon. Check natin yung ang temp niya ay okay pa. So, ayan. 3 lechon. Tingnan natin dito sa batok. Ayun. Krak! Gumaganong-ganong pa siya, no? Krak! So, anong temp niya? 150, umaakyat na. 170. Okay na yan. Pumapalo siya, umaakyat yung kanyang temp. Yung belly part niya is 160 plus na rin. So, accurate. So, 186. Sa batok, usually, nauunang naluluto yan. Sa batok. Ayan. So, 188. Yan. Tama na yan. Yung belly,
Tapos dito sa bandang tayon, medyo nahuhuli yan. Yung ating Sunday lechon. 189. Yan, pumalo na siya ng 189. Usually 160 okay na yan. Pero ang batok talaga nauna. Okay? In nilang yan. So ito medyo matagal-tagal pa to. Kasi ito yung pang alas 11. Okay? So i-close na natin. Yan po ang ating lechon. Happy Easter po sa inyong lahat. Mga kapatid, sana ay biyayaan tayo ng marami pang blessing at maraming lechon. May bukol siya, oh. May muscle yan, eh. Nag-gym kasi itong baboy na to, eh. Kaya ganyan yan. Okay? Kaya may muscle yan, nag-gym yan, no? Yan, mahaba. Ito yung struggle ko, may butas dito. Pero kailangan habulin mo yan, eh. Galing sa yan, ito tatanggalin natin yung buhok na yan. Mamaya. So, mahirap pa crispyhin pag may maganyan tama yung baboy. So, kailangan strong fire tayo. So, anyways, yari na yan. Okay na yan. Close na natin. Para maganda ang kanyang luto. Ating lechon. Happy Easter sa ating lahat. Palain po kayo ng may kapal. Okay? Yan. Yan. Yan, no? Woohoo! Ayan, no? Okay, babush na. Ilocos Pinoy.